Yan, Iba Yan, Iba Yan, Iba Yan. Di alintana ang unos, di manulunod sa agos. Anong lakas man ang hangin ng bagyong paparating, hindi masisindak kahit pumuti man ang uwak. Darating na buwan ng Pebrero ay tinaguri ang National Down Syndrome Awareness Month. Ang Down Syndrome ay isang developmental disorder gaya ng Autism Spectrum Disorder, ADHD at marami pang iba na gumugupo o nagpapabagal sa normal na development ng pag-iisip at kakayahan ng ilan sa ating mga kapamilya. Ngayong linggo, ating papahinggan ng kwento ng mga persons with developmental disorder na hindi nagpatinag sa panghuhusga ng iba. At ang mga taong buong pusong naniwala at naglaan ng panahon para matulungan silang makipagsabayan at mamuhay na hindi iba sa atin. Paano nga ba natin sila bibigyan ng pantay na pagtingin at pagtrato? Ano ang kanilang pangangailangan? At paano natin sila tutulungan hasain pa ang kanilang kakayahan para sa kanilang mga pangarap? Ako po si Angel Locsin at tuloy ang ating pagbabayanihan dito po sa Iba Yan. Ayon sa isang pag-aaral, tinataya nga sa 1.6 million na batang Pinoy ang mayroong neurodevelopmental impairment sa bansa. Ang mga neurodevelopmental disorders ay isang grupo ng mga sakit na brain-based. Simula pa nung pagkabata o habang lumalaki ang bata, nakikita na natin ang iba't ibang manifestations. So yung Down syndrome is actually genetic. Ang very prominent yung typical features na nakikita natin. Sa mga batang may na-diagnose na autism, ang kanilang prominent features, may deficit sila kung paano sila makipag-communicate or makihalubilo sa mga tao. Ang ADHD, di nila nakukuha masyado yung detalye, nahirapan silang upuan ang mga activities na kakailanganin ng attention. Unti-unti mang lumalawak ang kaalaman ng ating mga kababayan tungkol sa iba't ibang developmental disorder, hindi pa rin maiwasan ang pagkakaroon ng diskriminasyon at stigma na nararanasan ng mga batang may ganitong kondisyon. Napakahalaga talaga na ang mga tao, alam nila ano ang pinagdadaanan ng mga batang may neurodevelopmental disorders. Mas matanggap nila sa society na tao rin sila na mag-enjoy ng parks natin, magpunta sa mall, na hindi kaiba ang pagtingin ng mga tao. No? Nakararanas man ng diskriminasyon mula sa iba para sa mga magulang na may anak na ganitong kalagayan. Ang kanilang mga anak ay mga biyayang kanilang ipinagpapasalamat. Kilala rin natin ang super mom mula Cavite na may natatanging tapang at lakas na nagmumula sa kanyang mga anak. Hi, hello po. Ako po si Hasna Cabra, 32 years old, single mom po of 2 kids. Parehas po sila may autism, global developmental delay. Though it's the most difficult journey of my life, it's very meaningful. There was a time kasi, like, my first child, she has different views of fashion. Siya yung tipong nagsusuot ng plastic bag sa ulo papunta sa mall. Ganong level. Kasi when I talk to her about it, sabi ko, hindi dapat gawin yan. Hindi kasi siya normal or hindi siya acceptable. She told me, okay, hindi na niya gagawin. But then she gave me a very important lesson in beliefs. Imagine a 4-year-old teaching me na, why do I have to fit in? Why do I have to do what people say? Pero hindi naman ako nagiging harmful sa kanila. Hindi naman talaga siya disability, but autism is just as simple as looking at the world differently. Just respecting their views or how they see the world. That's more than enough. Ginawa namang advokasya ng aktres na si Candy Pangilinan ang pagbibigay kamalayan sa mga batang may neurodevelopmental disorder katulad ng kanyang uniko iyo na si Quentin. Meron po siyang ADHD under the autism spectrum. Meron din siyang sensory integration or coordination problem. Kaya po ako nagsimula sa paggawa po ng libro ay dahil mula po nung sinabi ko po sa television at umamin po ako na may anak po ako na katulad ni Quentin na may disability, ang nangyari po ay
marami po ang lumapit sa akin at nagtanong. So ibig sabihin, marami po ang may ganitong kondisyon at hindi lang po nila alam kung paano ang gagawin nila. I want to give hope to all parents. It's not a burden. Yes, mahirap, pero worth it naman. I want to send good vibes to all and awareness. Ba't ko ito ginagawa? Gusto ko sana isang araw matanggap po natin ang mga batang katulad nito kahit matanda sa ating mga komunidad. Tanggapin sila as human beings with dignity. Di ba po? Na they're also God's children and they really want to be able to join a community without the discrimination, without the bias. Ito rin ang naging rason ng Thai American beauty queen na si Susanna Yuzon para buuhin ang Miss Possibilities Foundation, isang pageant para sa mga batang may developmental disorder dito sa Pilipinas. So when I was pregnant with our first child, we decided to live here, work here. And she was born premature, so a month since we were moving here, she was born. And we didn't know during the pregnancy that she would have Down syndrome. This title is more than looking beautiful on and off the camera. So we've had it every year, and now we included a celebrity fashion show. We're so lucky to have celebrities that will loan their name and give their hearts, and they come back every year, like Julianne Santos, Isa Serrano. We've had so many celebrities that joined us, like about 30 every year, and to walk with the children, to walk with young adults, and just to create awareness, because I realized living here that there's still a stigma. That's why we wanted to, you know, have people to get to know it and see how beautiful people and talented people that are differently abled can be. Mula sa Miss Possibilities Foundation ay nakilala ng Iba Yan si Samantha Pia. Ako po si Pia Cabañero, 22 years old. Meron po akong autism spectrum disorder. Ang tatay ko ay nagtatrabaho sa isang bank habang yung nanay ko ay isang housewife. Ako yung pangalawa sa apat na magkakapatid. Hilig ko ngayon ang graphic design. Gumagawa ko ng mga designs kung sa ibang organizations o para sa aking interest. Hello, I'm Samantha Pia Cabañero. I'm 19 years old and I am a proud autistic woman hailing from Quezon City, Philippines. Miss Possibilities 2018! Hello po. Wow, congratulations naman sa'yo. Oh, thank you po. Ano pala napasali dito? Nanood po ako ng news program kung saan kino-cover ang Miss Possibilities. At bilang isang pageant fan nung bata pa ako. Ah, talaga? Ang cute naman. Mahilig po akong manood ng mga Miss Universe, yung mga lumang pageant show sa YouTube. Iniisip ko, ay, may pageant pala para sa mga taong may special needs. And then, like, bilang tao na may autism. I've been diagnosed with autism spectrum disorder since I was 2. Nag-sign up ako at hindi ko sinabi sa magulang ko, sa kapatid ko. So wala talaga silang kaalam-alam. Wala. Sanay ka bang gumawa ng very bold na movements every time? Parang yun ang pinakamatapang kong ginawa from then. Kasi hindi ko iniisip nung nasa school ako na sumali sa mga malaking competitions. Kasi parang hindi ako gaano ka-confident nun. Kakayanan ko ba magpakita ng aking sarili? Parang natatakot ako na baka ma-take advantage ako. We want to prove that we have the ability to speak out. Growing up, may mga tao kung saan hindi nila gaano kaalam ang aking condition. At yung pagtrato nila, hindi na ayon. Pero parang iniisip ko kung bakit ako ganito? Bakit ako pinanganak ng ganun? Yung mga tumatakbo sa isip ko. At nung lumalaki, parang na-realize ko na hindi kahit hadlang ang pagkakaroon nito. Gusto ko ipakita na ganito yung buhay ko, pero hindi ko i-define dahil lang meron akong ganun. Paano nga ba nilampasan ni Pia ang takot para sumali sa pageant na bumago sa kanyang buhay? Susunod na yan sa And we are live, ladies and gentlemen, boys and girls, Kapamilya, all over the world. Magandang gabi po sa inyo. Today is the last day of January at sa pagpasok nga po ng susunod na buwan, tayo po ay mag-aangat ng ating kamalayan sa mga taong may espesyal na pangangailangan.
Ako po, si Robby Domingo, ang inyong lingkod at makasama nyo rito sa ating online world. At nais ko pong bumate sa lahat ng nakatutok at nagbibigay ng kanilang mga komento sa social media with our official hashtag. Hello po sa inyo at maraming maraming salamat po. At ngayong gabi, aalamin natin ang kwento ng mga taong mayroong developmental disorder o isang grupo ng mga kondisyon na nagpapabagal sa normal na development ng pag-iisip at kakayahan ng isang individual. Ito po ay isang napakahalagang diskusyon na dapat natin mapag-usapan para tuluyan ng maalis ang stigma nito sa ating lipunan. Kaya ngayong gabi mga kapamilya, hinihikayat ko po kayong lahat na patuloy tayong magbayanihan para naman sa mga kapamilya nating merong Down syndrome at autism spectrum disorder. At syempre, samahan po natin si Miss Angel Locsin sa kanyang misyon na magmalasakit dito lang sa ibayanihan. Bago tayo magpatuloy, gusto lang po namin magpasalamat sa lahat ng mga tumulong last week para sa mga pandan weaver ng Cavinti, Laguna at para po sa na-raise na total donations, we'll be posting it sa Iba Yan Facebook page. Please visit the official website and follow us to keep you posted, okay? And this week, nilalapit po namin sa inyo ang mga kapamilya natin merong developmental disorder na patuloy na nangangarap at nakipagsabayan sa ating pamumuhay. Alam niyo po, maaari kayong makatulong sa kanila sa pamamagitan po ng pagdo-donate in cash or in kind. Nandito po ang detalye ng bank account ng ABS-CBN Lingkod Kapamilya Foundation. Maaari din po sa ating GCash, buksan lamang ang inyong GCash apps like bank transfer, then click BDO. Ilagay po ang ABS-CBN as account name at ang nakikita niyong account number sa inyong mga screens. Huwag pong kalimutan isend ang screenshot ng inyong deposit transaction sa Iba Yan Facebook Messenger. Batay nga po sa isang pag-aaral, nasa 1.6 million na kabataang Pinoy ang merong developmental disability tulad ng Down syndrome, autism spectrum disorder, ADHD at marami pang iba. So, ganun po karami ang nakakaranas nito. At dito sa bansa natin, meron pang kakulangan sa impormasyon, kamalayan at suporta tungkol sa sakit na ito. Mabuti na lamang at may mga tao na sa halip na ituring itong isang pagsubok ay ginawa nitong biyaya at inspirasyon para sa ibang may kaparehong pinagdaraanan. Tulad na lamang ni Pia Cabañero, isang dalaga na may autism spectrum disorder. Si Pia, tulad ng ibang kababaihan, ay mahilig din manood ng mga beauty pageant. Kaya naman nang mapanood niya sa isang balita na mayroong isang foundation na nagsasagawa po ng isang pageant para sa mga taong may special needs, aba, agad siyang sumali dito. At sa katunayan, siya po ang nanalo bilang Miss Possibilities noong 2018. Grabe no? Pia, ang galing mo. Saludo kami sa'yo. At sabi nga ni Pia, hindi niya hayaan na ma-define ng autism ang kanyang buhay dahil lang may ganito siyang kondisyon. At mamaya nga po, malalaman natin kung paano niya nalagpasan ang takot para mabago ang kanyang pananaw sa buhay. Patuloy lang po sa pagtutok sa ibayanihan mga kapamilya dahil mamaya makakasama po natin ang singer na si Sam Mangubat. Abangan po ang kanyang great performance. Mamaya po yan. Pero sa ngayon, balik muna tayo sa ibayan. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap namin ni Pia ay ibinahagi niya ang pagharap niya at ng kanyang pamilya sa kanyang kondisyon. Anong term medically ng iyong kondisyon? Meron po akong autism spectrum disorder, mas kilalang bilang autism. At ito po ay isang developmental condition kung saan ang mga kung saan hindi makikita ng pare-parehong simptomas sa mga taong merong ganito. Maaga ka ba na-diagnose? Maaga po. Bago po ako na-diagnose ako. And ginagawa talaga ng mga interventions upang makapag-stabilize ako sa society. Pumapasok ako sa special school, pinapasok ako sa therapy, at tinutukan ako ng developmental pediatrician ko ng matagal. Sa tulong ng mga therapy, kinaya makipagsabay ni Pia sa ibang estudyante at nakapasok siya sa normal school pagdating ng elementary at high school at ngayon ay nagkokolehiyo sa Ateneo de Manila University.
So napaka-importante na meron kang strong support system na nakakaintindi at lumalaban din para sa'yo. Opo, gusto ko pasalamat ng aking pamilya kasi pinapakita sa akin na kahit ganito ang aking kondisyon, hindi nila binibitawan ang pagmamahal sa akin. Isang beses, nung pauwi na ako, ninakawan ako ng cellphone. At pumunta akong Anonas para makitulong sa paghahanap ng cellphone ko. Umiyak na iyak ako kasi of course, hindi ko makakalain na manakawan ng phone at parang desperado talaga ako maghanap. Inuwi ako with a police van at kinausap ng manang ko sa mga police. Sinasabi ng isang police sa manang ko na baliw ako at sinabi ng manang ko na dahil sa aking kondisyon. At dinedefend ako kasi yung ganitong paningin ng tao. Parang iniisip kong bakit ako baliw kung ganito ang aking pag-uugali. Iniisip ko, hindi nila ganong kilala ang mga ganitong kondisyon ng tao. Yun ang gusto namin ipakita na kailangan mas maayos ang pagkikitungo sa mga taong may disabilities. May konsiderasyon, may empathy. Dahil dito, naging masigasig si Pia na mapakilala at tanggapin ang kanyang kondisyon sa pamamagitan ng pagsali sa Miss Possibilities Foundation. Our Miss Possibilities 2018 is... Pia Cabañero! Nung nalaman ko na ako yung huling nasa backstage, hindi ko iniisip na nanalo pala ako ng Miss Possibilities. Yung iniisip ko lang na ipakita sa audience na kahit kung magrarampa man lang o kumakanta, gusto kong magkaroon ng fun time at ipakita din sa tao na hindi kami afraid sa pagpapakita ng aming kondisyon. Ano sa tingin mong kailangan namin gawin at i-improve pa para mas maintindihan namin yung situation mo at ang mga kasamahan mo may parehong kondisyon? Sa tingin ko kasi, andyan yung awareness kagaya nga na sinabi mo. Oh, meron. Pero marami pa sa atin na hindi nakakaan kung paano kumilos, kung paano makitao. Anong mga dapat namin gawin? Kailangan talaga makipag-usap sa kanila, makipagkapwa. At sana pa nang innate talaga na magiging innate ang empathy, understanding at consideration para sa kanila. Ngayon, bukod sa pagiging volunteer sa Miss Possibilities Foundation, isang leader na rin si Pia sa ilang organisasyon na sumusuporta sa people with special needs. Gusto kong mag-envision ng isang kinabukasan kung saan magkaroon sila ng opportunity na makapagtrabaho, hindi nahihiya sa pagpapakita nila sa lipunan. At parang, kung masimulan ko, sana may masusunod sa akin. Yes, napakaganda naman, no? Para makatulong sa kanyang natatanging advocacy, sa tulong ng Down Syndrome Association of the Philippines, ay mabibigyan natin ng early intervention tulad ng speech, physical and occupational therapy ang mga miyembro ng Miss Possibilities Foundation. Ikaw rin ay malakas kasi ang iyong paniniwala sa iyong sarili at andyan yung sipag at yung drive mo para maging mas better pa. I'm sure yun din ang pangarap mo sa lahat. Kaya sana itong bagay na handog namin yung Iba Yan ay makatulong pa para sa inyong advocacy. Maraming salamat sa iyo, Pia. Thank you. You're so inspiring. Oh, beauty queen ka nga talaga. Salamat. Thank you. Thankful po talaga ako na magkapag-usap kay Ma'am Jel dahil nakikinig po talaga siya sa mga na pinapag-uusapan namin at sana ang kanya support makakatulong sa pag-grow ng Miss Possibilities. Pinapasalamat ko rin ang Iba Yan na binibigay ng platform upang ipahayag ang aking advocacy para sa mga taong may disability. Hangad po namin na makatulong ito para sa pagbuti ng kalagayan ng mga katulad ni Pia. Para naman sa susunod namin makikilala, ay muling dumulog ang Iba Yan kina Dr. Robina How-Dy para sa karagdangang impormasyon sa tamang pakikitungo at pangangalaga sa mga batang may developmental disorder. Doc, may
May papa-consult ako sa'yo mamaya. Meron kasi siyang dalawang anak at maganda sana kung maringgan ka ng kanilang, ng inyong expert opinion. So okay sure. lang. Okay, thank you. Sa pagbabalik ng Iba Yan, kilalanin at tutulungan natin ang isang inang nagpakatatag ng loob para sa espesyal na pangangailangan ng kanyang mga anak. 11 months po si Desh na nung nabuntis po ulit ako. At sa pangalawang pagkakataon po, di ko po ina-expect po yung makita ko po ulit na may Down syndrome po ulit yung anak ko. Iba yan. Welcome back sa Ibayanihan. At kitang-kita ko sa Facebook, Twitter at dito sa KOL ang suporta natin mga kapamilya. Please keep on commenting using the official hashtag at mamaya sisikapin po namin na mabasa lahat ng inyong mga komento. Pero isang episode na punong-puno ng aral ang ating natunghayan. Nalaman nga po natin na isa sa mga sintomas ng taong may autism ay hirap sila sa pakipag-socialize sa iba. Ito nga po yung una nilang napansin kay Pia at mabuti na lamang no? At nagkaroon siya ng early intervention sa suporta na rin ng kanyang pamilya. Pero tulad ng ibang may ganitong kondisyon, nakakaranas rin si Pia ng diskriminasyon nang siya ay mapagkamalang wala sa sarili. Doon na pagtanto ni Pia na marami pa rin ang hindi aware sa ganitong sakit. Kaya naman, ginawa na itong motivation para makatulong sa pag-angat sa kamalayan tungkol dito. Kaya Pia, saludong-saludo ako sa iyo. At para makatulong sa kanyang natatanging advocacy, mabibigyan natin ng early intervention gaya ng speech, physical, at occupational therapy ang mga miyembro ng Miss Possibilities Foundation sa tulong ng Down Syndrome Association of the Philippines. Muli, proud kami sa iyo, Pia, at nakikisa po kami sa inyong hangarin. Sabi nga ni Miss Angel, isa kang tunay na beauty queen. Nakakatuwang ipamalita naman yun, no? And speaking of which, may good news naman po sa inyo ang ating mga kapamilya. Siyempre, bagong taon, bagong opportunities para sa inyo. Inihandog po namin sa inyo ang ABS-CBN Dash or ang Digital Advertising Self-Serve Hub. For as low as 500 pesos, pwede nang makita ng halos 7,000 netizens ang banner ad mo across top ABS-CBN websites including ABS-CBN News and iWantTFC. Bibida na rin ang business mo sa ating mga kapamilya katabi ng mga unang balita, mga paboritong artista at mga trending content. At higit pa dyan, pwede mo itong i-monitor in real time through your account's dashboard. At dahil bida sa amin ang mga kapamilya business owners, narito ang 100 peso discount. Pumunta lamang sa advertise.abs-cbn.com at gamitin ang promo code ng Dash Online. Bida ang business mo sa ABS-CBN Dash. At ngayon naman po, para maghandog sa atin ng isang magandang awitin, let's all welcome the one and only, Sam Mangubat. Astan mo ang alapaal at mga puwang ito sa pagitan ng mga ulat, tuon tayo tutungo. Sa pag-ibig kong ito, humanda kang maglakbay sa kalawakan dahil para sa'yo. Mahal ko ay hindi sapat ang dulo at hangganan ng mundo. Kaya't ako ay bubuo ng bagong paraiso at doon matatanto. Sa pag-ibig ko ay kulang ang mundo. Kung sa'kin ay kakapit ang anumang balakid ay di makakapigil sa ating nalakbayin ang mundo ng panaginip.
kung ang iyong mata'y ipipikit, nakikita mo aking pag-ibig. Sa pag-ibig kong ito, humanda kang maglakbay sa kalawakan dahil para sa'yo, mahal ko ay hindi sapat ang dulo at hangganan ng mundo. Kaya't ako ay bubuo ng bagong paraiso at doon matatanto na kung hayaan mo ang iyong puso, lakbayin ang lawak ng pag-ibig ko sa'yo. Makikita mo na kulang ang mundo. Hello mga kapamilya, ako po si Sam Angubat at sana po ay suportahan ninyo ang Kulang ang Mundo na sinulat ni Daryl Cielo para sa Himig 11th Edition. Pwede nyo po itong i-download, stream at pakinggan sa iba't ibang digital music platforms. At sana rin po ay panoorin ninyo ang official music video nito sa ABS-CBN Star Music YouTube channel. Maraming salamat po. Iba yan, iba yan, iba yan, iba yan. Iba yan. Bago tayo tumuloy sa mga natatanging kwento natin ngayong linggo, isang handog muna para sa ating mga trabahunters dahil tuloy-tuloy po ang trabahanap sa Iba Yan. Mga kapamilya, narito po ang mga posisyon at trabahong maaari ninyong applyan. Dahil sa iyo hanggang ngayon, ako'y nakatayo, di alintana ang unos, di malulunod sa agos, anong lakas man ang hangin ng bagyo. Baka ito na pong oportunidad na naghihintay para po sa inyo. Mag-register na po for free sa www.trabahanap.com gamit ang inyong email address. I-verify po ang inyong account, kumpletuhin ang inyong account profile at pwede nang maghanap at mag-apply ng trabaho. Siyempre bukas din ang Trabahanap sa employers na gustong magbigay ng job opportunities. Para sa kabuang detalye, bisitahin lang po ang official Facebook account ng Trabahanap. Happy Trabahunting mga kapamilya! Ngayon naman kilalanin natin ang isang inang patuloy na nananatiling matatag at lumalabang para sa kanyang dalawang anak na mayroong espesyal na pangangailangan. So Angeline, ikaw ay may dalawang anak na may Down syndrome. Pareho ba sila ng kondisyon? Opo, parehas po. Ako po si Angeline Feliciano, 26 years old, taga Bataan. May dalawang anak na may Down syndrome. Ako po ay solong anak lang po ng aking mga magulang. Dalawang taon po ako noon, nung nalipat po kami dito sa Bataan. Si mama po ay kasambahay po. Ang aking naman po ama, construction worker. Simple lang po yung buhay po namin. Sakto lang din po yung kinikita ng magulang ko sa pang-araw-araw po. Naiintindihan namin kung gaano kahirap ang iyong pinagdadaanan at ang iyong ginagawa. Pero paano mo ito nakakaya? Kinakaya ko para sa mga anak ko. Sabi ko yung kondisyon nila. Mahirap. Pagkapanganak ko po doon sa panganay ko po, ang hirap po kasi tanggapin. 22 years old po ako nung nanganak po ako sa panganay ko. Nung nakita ko na po yung anak ko po, doon ko na po napansin na parang iba yung itsura po niya. Kasi nung pinanganak po yun, maliit po para po luno. Tapos
chineck up po nung doktor ulit, sinabi na nga po sa akin na may features nga daw po na pagka-Down syndrome. Nung una po, pagkakita ko po, siyempre, naiyak ako. Ang dami kong tanong, may kasalanan ba ako? Pero in the end po, natanggap ko rin naman po na hindi naman po siguro ibibigay ni God kung hindi ko po makakaya. Sa asawa ko naman po, una po, nahirapan din po siya tanggapin na may anak kami na Down syndrome. Nung sinabi ko, tanggapin na natin, ito binigay sa atin ni God eh, kako. Matapos buong pusong tanggapin ang kalagayan ng kanyang panganay na anak, isang panibagong hamon ang kinakailangang harapin ni Angeline sa kanyang ikalawang pagbubuntis. 11 months po si Deshna nung nabuntis po ulit ako. At sa pangalawang pagkakataon po, di ko po ina-expect po yung makita ko po ulit na may Down syndrome po ulit yung anak ko. Wala po akong pagsisisi na nagkaroon po ako na anak na may Down syndrome. Sobrang blessing po sila po pareho sa amin. Yung makita nyo lang po na masaya yung dalawa bata, nakakapagbigay po rin ng kasiyahan po rin sa amin eh. Paano mag-alaga ng dalawang anak na may Down syndrome na wala kang kaagabay sa buhay? Sobrang hirap, ma'am, kasi yung dalawa kong anak po eh, may kondisyon po yun sa puso na... Pareho silang dalawa? Ay, opo. Kasi ay, karamihan daw po kasi ng mga ganun daw po eh, may mga sakit sa puso. Kaya nga po yun, pagka po may sakit, mahirap po. Lalo't walang financial, hahanap ko talaga at gagawa ka ng paraan para po mabili yung pangangailangan po nila. May katulong ka ba mag-alaga sa kanila? Paano ka nakakapagtrabaho? June 5 po, 2020, nung naghiwalay po kami nung kinakasama ko. Noong time po nang naghiwalay kami, nag-focus na lang po ako sa mga bata po. Papalakihin ko sila na maging maayos yung buhay nila. Magulang ko po yung sumusuporta po sa dalawang bata po. Sila po yung nagbibigay po ng pangangailangan po nila. Kasi sa ngayon po eh, wala po akong trabaho, wala po akong hanap buhay. Sa bahay lang po ako, nag-aalaga lang po ako ng dalawang anak. Papasalamat po ako na andyan sa magulang ko. Nakagabay po sa akin. Paano ka nakipag-communicate sa kanila? Kasi iba-iba kasi yung levels ng situation, di ba, ng kondisyon nila. Madali ba silang maka-intindi ng mga bagay-bagay? Ay, opo, madali po. Yung babae ko po, yun po madali po sa pagsabihan. Kung ano po yung sinasabi ko, nalalaman naman po niya. Kahit tatlong taon po, marunong po na sa gawaing bahay po. May grupo ka ba na nasasamahan para may support group ka lang, mga po, magulang na nakakasama mo na may parehong sitwasyon mo? Ako, mayroon po. Nakaraan taon po, di ko po yun inaasahan. Bigla na lang po, nagsesearch po ako noon. Nakita ko po yun, Down Syndrome Association of the Philippines Incorporated. Pagka-join ko po doon, agad po na nagbibigay na po sila po ng financial po at nagpadala rin po sila ng gatas. Paano yung mga bata? May nakakapunta sila sa mga therapy nila? Sa mga check-up? Therapy po, hindi po. Bakit po? Wala po ba sa area nyo? Hindi, meron po ma'am. Kaya lang po, mahirap po. May bayad po yung therapy po sa amin. Kaya di po namin ma-afford po. Pero kung may pagkakataon, tingin mo makakadulong po. Ang gusto ko nga po sana po eh, ma-therapy po yung speech po nila. Alam mo, minsan may mga nangyayari sa buhay natin na hindi natin maipaliwanag na lang talaga eh. Anong mga tumakbo sa isip mo nung mga panahon ba yun? Ko na po iniisip po yung iisipin ng iba. Basta ako focus ako sa anak ko. Di po alam ng karamihan na ang Down syndrome po ay sobrang malambing po. Sobrang malalambing po silang bata. Kung marunong din po sila makisama po sa mga tao. Kakatuwa na opo. Pag kinukwento mo yung anak mo ay nagniningning yung mga mata mo na kahit may mga pinagdadaanan kayo ay grabing appreciation at pagmamahal mo sa kanila nararamdaman. Sobra po. Nakatang
nakaramdam ka ba minsan ng discrimination or panghuhusga mula sa ibang tao? Siguro po noona. Paanong panghuhusga? Hindi naman po yung mismo sinasabi po. Kasi po yung mga anak ko po pagka nilalabas ko, nasabihin, parang ibang lahi daw po, parang ganun daw. Pero alam ko po, iba po yung dating po sa kanila noon, yung pagkasabi po. May ibig sabihin po. Hindi ko na lang po inapansin po pag mga ganun. Baka hindi lang din naiintindihan, kailangan po. Paunawa. Opo. Ang sitwasyon mo, ate, pang matagalan itong kailangan mong paggabay sa mga anak mo. Anong pangarap mo para sa mga anak mo? Pangarap ko na mapaayos yung buhay po ng mga anak ko. Yung buhay po na nakapagtapos sila ng pag-aaral, nakapagtrabaho din sila, na kahit mayroon silang kondisyon na Down syndrome, makakapaghanap buhay pa rin po sila. I-treat po natin sila na as normal din. Tao din po sila eh. Kumbaga, may kondisyon lang po sila. Hindi po sila nakakahawa. At di dahil na may kondisyon sila, di nila kaya mamuhay na maayos at may pangarap. Alam ko, importante na kasama, nakabantay ka talaga sa mga bata at para makabawi ka rin para sa inyong mga magulang, papadalaan namin kayo ng grocery at saka ng care package. Para kahit papano, di na kayo mag-isip kung saan kukuha. At makabawi ka rin sa mga magulang mo. Papadala rin kami ng vitamins para kung sakaling maubusan na yung supply nyo, meron pa kayong makukuha. Importante na healthy yung mga anak mo. At ilang taon na yung bunso mo? 1 year old? 1 year old and 7 months po. Bigyan na namin kayo dito sa Iba Yan ng stroller para mas madali sa iyong makakilos-kilos kahit papano at magiging komportable rin para sa bunso mo. Sabi mo kasi, importante sa'yo na maging maganda yung kinabukasan nila, yung matuto sila kahit papano, makapag-therapy sila kahit papano. Magbibigay kami ng mga gadgets para makatulong kahit papano sa development ng mga anak nyo. Kahit nasa bahay lang, habang binabantayan nyo sila, kahit papano ay magkaroon ng stimulus lang para sa kanilang brain activity. Nakakalungkot na marami pa rin sa atin walang access sa therapy at saka sa doktor para matugunan itong mga sitwasyon na to. Kaya mag-offer din kami sa inyo ng formal developmental advice, care of Dr. Reddy, saka para makatulong din sa pangtustos para sa inyo, sa mga bata, bigyan namin kayo ng pangkabuhayan package na pwede mong i-manage habang nasa bahay ka, habang nagbabantay ka ng mga bata, pero nakakapagtrabaho ka. Pagkatapos ng aming pag-uusap, ay agad na sinimulan ni Dr. Howdy ang pagbibigay ng formal developmental advice para kay Angeline. Sobrang laking bagay po talaga na naibigay po ng Iba Yan po yung pangangailangan po. Kagaya po na groceries, na diaper po, gatas. Dahil sa pagbigay ng advice po ni doktora, nagkaroon po ako ng kaalaman sa pag-aalaga o ano pa yung mas dapat na gawin sa kanila. Nagpapasalamat po ako sa Iba Yan. Sana mas marami pa kayong matulungan na kagaya po namin. Yun po, marami po kayo nai-inspire po. Susunod sa Iba Yan? Siguro sa akin, unang-una sa family, yung tanggapin mo. Tanggapin mo yung kondisyon ng anak mo. And huwag mo siyang tratuhin iba sa mga kapatid niya. Kasi naiintindihan nila, huwag nilang i-underestimate yung kakayanan ng kagaya nila. Nagbabalik po tayo sa Ibayanihan. Muli, nagpapasalamat po kami sa lahat ng patuloy na tumututok at sa lahat ng nagko-komento using the official hashtag of the evening, Kapamilya. Maraming salamat po sa inyong lahat. At nalaman nga po natin ang kwento ni Ate Angeline, isang matatag na ina na patuloy na lumalaban para sa kanyang dalawang anak na parehong may Down syndrome. Isa pa sa naging hamon, syempre para kay Ate Angeline, ay wala siyang katuwang para mag-alaga ng kanyang mga anak. Gayunpaman, wala siyang pagsisisi. Bagkos, itinuring niya ito na isang biyaya. Hanga ako sa katapangan mo, Ate Angeline. Alam ko na hindi madali ang iyong sitwasyon, pero hindi ka sumuko para sa kinabukasan ng iyong mga anak. Kaya naman, Ate Angeline, handog ng Iba Yan
ang groceries at care package para sa iyong mga anak, vitamins, stroller para sa bunso mong anak na si Angelo, gadgets at educational toys na makakatulong sa kanilang brain development, assessment at consultation sa isang espesyalista. At para makatulong sa pangtustos ninyo sa pang-araw-araw, pangkabuhayan package para sa inyong pamilya. Yan. Sana po ay makatulong ito ng gusto sa inyo. At sa puntong ito, nais ko pong magpasalamat sa lahat ng bubuo ng Iba Yan at kay Miss Angel Locsin sa pag-imbita sa akin dito sa programa at sa pagpulat po ng ating mga mata tungkol sa ganitong paksa. Sa mundong ito, lahat tayo ay kakaiba. Iba-iba ang itsura, iba-iba ang ugali, iba-iba ang pananaw. Pero lahat tayo ginawa ng pantay-pantay na puno ng pagmamahal. Lahat tayo ay magkakaibang individual, pero lahat tayo ay tao. Ang importante, mga pamilya, ay kung paano tayo makikitungo sa iba. Ang importante ay kung papaano tayo magpakatao. Sa puntong ito, nais din po nating iparating ni Samangubat ang kanyang mensahe para sa persons with developmental disorder. Ladies and gentlemen, pakinggan po natin ang kanyang mensahe. Hello mga pamilya, ako po si Samangubat. Kamusta po kayo? Sana po ay nananatili kayong ligtas at malusog kasama ng inyong pamilya. Isang espesyal na episode nga po ang handog ng Iba Yan sa atin ngayong gabi. Ito ang pagkilala sa ilan sa ating mga kapamilya na may developmental disorder gaya ng Down syndrome at autism. Mahalaga po na maunawaan natin ang kanilang sitwasyon sa pamamagitan ng pababahagi ng kanilang kwento. I encountered a few, nagkaroon ako ng schoolmates, pero nagkaroon na rin ako ng awareness noon kasi napagsabihan ako ng magulang ko na or ng mga tao na sa paligid ko na hindi dapat sila hinuhusgan sa kanilang pag-iitsura and sa kanilang mga ginagawa, sa kanilang ipinapakita. I think mas maganda lang na pakitaan na natin sila ng pagmamahal, ng pag-intindi, dahil bilang tao, tao rin sila na kagaya natin. Kapag pinakitaan sila ng respeto, ng pagmamahal, ibabalik nila yon bilang may paramdam din naman sila. Hanga po ako sa pinapakita ninyong katatagan ng loob na sa kabila ng mapanghusga nating lipunan ay nananatili po kayong matatag, may pangarap at nagsisilbing inspirasyon para sa iba. Dalangin ko po na mas maunawaan pa natin ang kanilang kalagayan at nakikiisa po kami sa pag-raise ng awareness tungkol sa developmental disorders. Thank you for sharing your stories with us. God bless po at lagi po kayong mag-iingat mga kapamilya. Maraming salamat sa Mangubat. At ngayon naman po, may handog po tayo para sa ating mga Traba Hunters dahil tuloy-tuloy po ang trabahanap sa Iba Yan. Narito po ang mga posisyon at trabaho na maaari ninyong applyan. Iba Yan. Iba Yan, Iba Yan. Iba Yan. Yung oportunidad na naghihintay para lang sa iyo. Mag-register na for free sa www.trabahanap.com gamit ang inyong email address. I-verify po ang inyong account, kumpletuhin ang inyong account profile at pwedeng-pwede na maghanap at mag-apply ng trabaho. Siyempre, bukas din ang Trabahanap sa employers na gustong magbigay ng job opportunities. At para sa kabuuang detalye, bisitahin lamang po ang official Facebook account ng Trabahanap. Happy Trabahunting, mga kapamilya! At bago po magpaalam sa gabing ito, ang ibayanihan, muli po mga kapamilya, nilalapit ko po sa inyong mga puso ang pagtulong para sa mga kapamilya nating persons with developmental disorder. For cash donations, maaari po kayong mag-deposit sa ABS-CBN Lingkod Kapamilya Foundation at makikita niyo po yan sa inyong mga screens. Maaari ring mag-donate gamit ang GCash at iba't ibang digital financial services.
Patuloy lamang po ang ibayanihan natin mga kapamilya. At dito, walang maliit na halaga dahil ang bawat donasyon ay makakatulong po ng husto para sa ating mga kapamilyang merong developmental disorder na si Pia, mga anak ni Ate Angeline, at si Renz na makikilala rin po natin maya-maya. Ako po si Rob Domingo. Sa susunod na linggo, magsama-sama po tayo ulit na kumilos, tumulong, at magmalasakit dito po sa ibayanihan. God bless po mga kapamilya and have a great evening. Kilalani naman natin ang mag-inang sina Ami at Renz at ang kwento ng pagharap ni Ami sa espesyal na kalagayan ng kanyang anak at ang natatanging pagsisikap ni Renz para sa kanyang pamilya. Ako si Ami Alquiroz, 53 years old. Meron akong anak na may special needs. Okay ba tayo? Yes. Nung pinagbubuntis ko si Renz, nasa 28 years old ako noon. Nung pinanganak ko siya, nasa ward na ako nung sinabi sa akin nung OB-GYN na kung ano yung anak ko. Sabi niya sa akin, Mongoloid kasi yung anak niyo eh, sabi niya ganun. Umiyak ako ng umiyak. Naawa ako doon sa anak ko, no? And paano kaya ito palalakihin? Makakapag-aral ba to? Ganon. Parang yun yung mga sa isip ko. Malaking pagsubok man para kay Ami at sa kanilang pamilya ang naging kalagayan ng anak, hindi naman ito naging hadlang kay Renz upang mamuhay ng normal. Lumaki siyang may malasakit sa pamilya at nagkusang maghanap buhay para makatulong sa mga magulang. Renz, nagtatrabaho ka daw sa isang electronics company bilang sa all-around sa opisina? Opo. Very good naman. Ang galing naman nun. Gano'n ka nakatagal doon? 2 years na po siya. Anong nga ginagawa mo pag nasa opisina ka? Talaga? All-around po siya doon. Messenger. Tapos, sa housekeeping. Kaya nutusan siya ng boss niya o ng mga co-employees niya. Masipag ka talaga, no? Kahit nung bata ka pa, masipag ka na talaga. Mahilig kang maglinis ang bahay. Opo. Ano pong pakiramdam nyo na nagtatrabaho si Renz? Habang nagbibinata si Renz, and nakikita ko yung nagiging development niya, lalo na ngayon na pwede pala siyang magtrabaho. Kasi siya naman yung nag-initiate eh. Siya yung may kagustuhan na magtrabaho siya eh. Siguro dahil aware din siya sa buhay namin before. So, parang siya, gusto niya sa sarili niya na magkaroon din siya ng maliit na kontribusyon. And then yun nga, dun niya nga sinasabi na para daw may pambayad ng kuryente. Medyo na rin ako, kampante na. Siyempre, darating kami sa point, paano kung wala na kami mga magulang, di ba? Kasi yun lang din naman lagi yung worry ng mga magulang na kagaya na merong Down syndrome. Na pagdating ng time na wala kami, kailangan independent sila. Naisipan kong bigyan ng pagkakataon si Renz na magtrabaho sa aking kumpanya sapagkat naniniwala ako na kaya niya ang trabaho. Ako ay isang ama ng isang bata na may Down syndrome. So nakita ko na dito sa ating bansa na mahalaga na maipakita natin sa publiko na mga tao na may Down syndrome ay merong kakayanan na maging produktibo sa kanilang pamumuhay. Kaya nilang maghanap buhay. Bigyan lamang sila ng pagkakataon at sila ay bigyan ng encouragement na magtrabaho at pagkatiwalaan din sila. Pero napakalaking achievement na yung bukod sa pagiging independent niya, may sarili siyang trabaho. Anong ginawa mo sa iyong naipon, sa iyong sweldo? Binigay ni boss. Kanino mo? Binigay niya yung damit. Pinabili niya rin ng damit. Nakakaipon ka naman. Tapos yun nga po, yung part nung naipon niya rin, yun nga, in-invest namin doon sa tatlo sa kanila na yung kanilang business ng online sell. Kano po kayo nahirapan sa adjustment na iba naman, ibang guidance naman ang kailangan dito? May nakapagsabi sa akin na sa isang ospital na naging specialize ng mga katulad ni Renz, mga special kids. Doon na kami nag-start ng aming routine check-up.
So maraming dinaanan si Renz na nag-observe sa kanya. And yun nga, lumabas na trisomy 21 siya. Trisomy 21, meron siyang extra chromosomes. No? Na iba doon sa talagang normal na bilang na chromosome ng isang tao. Dahil sa pagtsatsaga nyo, sa fetisyo nyo, nagkaroon siya ng bagong buhay, nagkaroon siya ng mga bagong experiences, at natuto siya kung paano magtrabaho, mag-save. Ano po pwede niyong maabiso sa iba pang mga magulang na nasa parehong sitwasyon niyo po? Sa mga parents, sana huwag nila sukuan yung anak nila. Pag-aralin nila. Ituro nila kung ano yung normal na itinuturo natin sa mga iba nating anak. Kasi naiintindihan nila, huwag nilang i-underestimate yung kakayanan ng kagaya nila. No? Yung pagmamahal na ibibigay nyo sa kanya, talagang madaming patience, madaming pagmamahal, madaming pangunawa. Yun lang po yung sa akin. May condition po kayo ngayon? Meron po. Kaya lang, ano... Alam po ba nila? Alam po nila. Gusto nga nila na ipa-opera eh. Kaya lang, parang ako naman, sabi ko kung kaya pa sa gamot, bakit hindi muna namin itry? Alam nyo, kasi importante sa akin yung opinion ng isang expert, mga doktor. So, paghanda na kayo, sana makapag-consult ulit kayo. Pero sa ngayon, dahil lang kagustuhan nyo po ay daanin muna sa gamot. Supportahan po namin kayo sa Iba Yan. Bigyan po namin kayo ng mga gamot para pantulong kahit paano makabawas sa gastos. At syempre, dahil kailangan i-monitor din yung gallstones, kailangan nyo magpa-check up. So, tutulungan din po namin kayo dito sa Iba Yan para sa inyong check up. Para libreng check up na po yan. Salamat. Sagutin rin po ng Iba Yan yung planetary mix. Wow, thank you. Para, yun, ha, para may katulong kayo mag-mix ng mga breads and cake. Nakamahilig ka doon mag-workout. Ay, opo. Oo. Gusto mo ba ng exercise bike? Ay, stationary bike? Gusto mo? Bibigyan ka namin. Yes. Salamat. Magamit mo yun. Yes. Mag-workout ka. Saka, Renz, di ba, na-mention mo, nahilig ka sa t-shirt? Opo. Hilig ka rin sa teleserye. Ay, naku. Mahilig ka sa mga kapamilya, di ba? Ay, naku. Ito yung mga t-shirts, so. Ay, thank you. Ito yung pinakabago na kapamilya shirts natin. Mga wow, salamat. Yan. Thank you po. Kung hindi po madali ang inyong ginagawa at... Siyempre, kailangan natin ng expert's opinion. So, mag-offer din po kami ng formal developmental advice mula po kay Dr. Joan Rirafael po. So, nandito po siya ngayon actually at pinapanood niyo po kayo para ma-observe niya po kayong mag-ina. At bibigyan niya po kayo ng mga advice na magagayin po natin. Hey, Doctor! Ay, hello! Good afternoon. Good afternoon, Angel. Hello po. Very inspiring, no? Very inspiring ang kwento. And ang advice ko, stay healthy. Ang mga persons kasi, no, na with this chromosomal condition, medyo mas ano sila at risk for some other medical problems. So kailangan ma-monitor natin 'yon. Ang health din po aside from physical, social. Kaya maganda po na meron sila continuous yung participation sa support group. Kasi kailangan ma-maintain natin yung social ano po natin, connectedness. Nakapag napag-check up na po kayo at nakuha po yung reseta, pwede niyo pong ibigay sa staff namin. Kasagutin na po namin yung para po sa gamot sa thyroid po niya. Thank you po. Yes. Experience. Matapos ang aming pag-uusap, ay pinagpatuloy ni Dr. Joan ang pagbibigay ng kanyang formal developmental advice para kina Ami at Renz. Happy ka ba? Happy. Gusto ko rin i-grab tong opportunity na to para pasalamatan lahat ng mga taong patuloy na sumusuporta sa mga kagaya ni Renz na may Down syndrome. At sana maihatid namin sa kanila yung aming panawagan na sana suportahan din ng iba ang aming layunin na mas mabigyan pa sila ng pansin. Thank you. Salamat. Ang mga kwento ng mga persons with developmental disorder na ating natunghaya ngayong gabi ay magsilbi sanang inspirasyon sa ating lahat. Na hindi hadlangan numang kondisyon para maging magandang ehemplo at magpakita ng malasakit at pagmamahal. Sana huwag din natin kalimutang pahalagaan ang buhay ng bawat isa. Bumangon po tayo ng mulat sa pangangailangan ng iba at piliing mangibabaw ang pagiging mabuti sa kapwa natin. Sama-sama po tayong bumuo ng mundong may pagtanggap, pagmamahal, at pag-unawa sa ating kapwang higit na nangangailangan ito.
Lahat tayo may kakayahan at karapatang mangarap. Magtagumpay at maging kapaki-pakinabang anuman ang ating kondisyon. Ito ang pinatunayan ni Brina Maximo na graduate sa kolehiyo at ngayon ay isa ng teacher sa isang pribadong eskwelahan. O ng kwento ni Vico Cham na isang magaling na painter at artist. At ni Paolo Pingol na kinayang makipagsabayan sa mga magagaling na aktor sa industriya. Mabigyan din ng pagkakataon ang iba pang persons with developmental disorder na abutin ang kanilang mga pangarap na hindi nakakaranas ng pagmamaliit at panghusga.